Mga kababayan, 'di ba sinabi ko sa inyo na 'nung nag-muscle spasm si Kuting, nataranta si Lisa kasi akala niya mamamatay na si Kuting. Right? Kasi nga naman pag natsugi si Kuting, sinong papalit? E 'Di ba si Sara? Kaya ngayon, minamadali nila na ipasok ang ICC. O ipasok, nakapasok na. Tanggalin si Sarah, sirain, lahat, lahat ng college yan, gagawin nila. Ang ah, mga Duterte gusto nilang burahin sa mapa ng Pilipinas. At gusto nilang mamayagpag si Tambal, Romualdez, Araneta, Marcos, mga buwakan ng ina. Okay, so here's the thing. Nakarating sa akin na kinakausap si Kuting, hindi ko lang alam kung si Aimee ba kumakausap, ibang relatives niya, na bumaba ka na. Pinabababa na siya sa kanyang puesto na isang first gentleman dahil hindi naman siya ang nagpapatakbo ayon sa ibang mga puting ahas ko na naniniwala kay Marcos Sr imbes na hindi paniwalaan ang mga dilawan sa 30 something years 36 na pagbabato na ang mga Marcos agento diktador maganakaw ay pinatunayan ni Marcos Jr na totoo lahat ng ibinato sa kanila ng 36 years dahil sa ginagawa nila ngayon but mga palangga So kung bakit kailangan natin durugin si Kuting Junior, hindi lang si Lisa Smugs. Sila ay kulto ng mga what? Pulboronic, Mandarambong, lahat na ng kasamaan na pwede niyong ibato sa kanila, di ba? Sobra-sobra pa yan. Willing siya. Another pasabog. Okay, go. Paki-amplify. paki, paki echo na ito, mga itad. Willing bumaba si Kuting, ayon sa ating puting ahas. But, according to Kuting, gusto niyang i-make sure na ang papalit si Romualdez. Dahil yun ang gusto ni Lisa Smuggs, ni Ahas, para magtuloy-tuloy ang kanilang pulvoronic operation. Hindi yan galing sa akin. Nananahimik ako dito sa Jamerica. Okay? <laughs> Nananahimik ako dito palangga. It's a so happened na, na sukang-suka na ang ating mga kababayan. Ano ba? May, may, ano ba? Ano ba? Ano ba may, may narinig ako na ano, sabotay? Okay naman, di ba? So, yan po. Sa kapapasok lang, breaking news. Si Kuting ay kasama pala sa narco list ni Pangulong Duterte noong 2017. Nagmanik-manikluhod lang si Senator Amy na wag yung, wag, wag, isamay muna yung kapatid niya kasi kakausapin niya. Di ba? Baka magbago pa and everything. See that? And I challenge you, Pangulong Duterte. Lahat ito challenge ko. So, bakit? Di ba dapat tayo matakot? <laughs> I challenge you, Pangulong Duterte, now na. Itodo mo na. I know you are for the people. Para sa taong bayan, itodo mo na. Ang lahat ng pwede mong itodo para malaman ng kabuuan ng Pilipino saan man tayo sa mundong ito ang katotohanan dahil habang tumatagal si Lisa si Sitambaluslos sa gobyernong ito, lalong nagkandamatay ang ating mga sundalo, mga patitinong kapulisan, ang ating mga kababayan na mamatay sa gutom, samantalang sila ini-enjoy ang trilyones na pera. Hindi ba kayo naaawa? Kayo, mga, mga men in uniform, marami pang matitinong sa inyo. Hindi ba kayo naaawa? Now, Pasko. Lumabas kayo dyan sa mga bahay ninyo. Ang sarap ng kinakain nyo, nakaletsyon kayo lahat. Buti sana kung bawat kain ng letsyon ninyo, yung mga jutang geninus kayo, hindi na kayo magising. Di ba? Para wala ng mga jejimons sa Pilipinas. Pero hindi nyo pa nakikita paglabas sa Forbes Park, paglabas sa mga high-end places, kitang-kitahan nyo pa rin yung kahirapan ng bayan nyo. The moment na lumapas kayo sa gated community nyo, mga tirahan, na hindi nyo... Di ba kayo naaawa yung mga tao? butot, I mean, nag... Yung mga ordinaryong tao, nagtitinda, tricycle driver, even mga office workers na nagsisiksik uh, sa jeep, sa bus, umuulan, initan, mabuhay lang, samantalang kayo, mga inayupa kayo, mga putang ina nyo lahat dyan sa malakan lahat kayo, mga inayupa kayo. Ine-enjoy nyo, pinagtatayo nyo ng mga bahay. Pati mga kabit nyo. Di ba? Nakabili kayo lahat ng mga kabaya, bahayan ninyong galing sa nakaw ng pera ng bayan. Wala kayo mga taxil kayo, mga trader kayo sa babayan. Kaya wala kayong puwang. Kaya kung may power lang itong itong wand ni Harry Potter na ito. Tatagos lahat 'to sa mga ngalangalan nyo. Kayo mga MA years, 'yung nag-nag speak up na kayo. Sino suppress na ang ating kalayaan magpahayag? Ako nga eh, ng puwaka ng inang Lisa na 'yan. Nagutos ng mga taon, ginamit ang pera ng bayan to intimidate me. At what sindakin ako? Nagpasindak ba ako? Hindi. Isang beses lang ako mabuhay sa bayang ito. Sa mundong ito sisiguraduhin ko na sa Pilipino ang huling halakhak. Hindi sa buwa ng inang, Lisa Smugs, butod mudlok na yan at sa mga kongresista na walang pakialam ngayon na sa bakasyon ng mga inayupak, nasa sa Japan, Korea, Switzerland, all over the world sila, ini-enjoy nila ang pera ng bayan samantalang kayo sa Pilipinas, ni Sibuyas sirap na hirap niyong bilhin. Ngayon sa Noche hindi kayo makab makabili ng buong manok. Na kung totoo siya yung mga ninakaw ng mga inayupak na yan, ipinondo yan sa mga livelihood programs na sana nagkaroon kayo ng trabaho at sana mayroon kayong sweldo ngayong December. Diba? Kaya yun po ang aking chika bum sa inyo na ito si Koting, dapat tinuluyan na ito. Dahil sangkot nga, pinakita ko na ngayon yung involvement niya eh. Kay Sayarot eh. Hindi pa ba malinaw yan? Hindi, okay, ganito, fine. Okay, tignan, pagbigyan natin yung mga narrative ng mga ng Bells. Oh, hindi naman, porkit may picture eh, pulboronic na. May, state, may ano na nga eh, may statement na actually si Pangulong Duterte, di ba? Inaway ko nga yan sila eh. Nung sinabing si Kuting ay, although hindi na sinabi exactly ang name ni Kuting, but obviously si Kuting ang pinatatamaan niya. Anong ginawa ko? Binodja ko si Bongo, binodja ko si lahat dyan. Di ba? Nakita niyo naman yon. Pero totoo pala. Dahil siyempre supported ako ni Kuting eh. Hmm. Supported ako ni Marcos Jr. kaya nagalit ako. Pero nung nalaman ko, nakita ng dalawang mata ko kung gaano sila ka-plastic sa inyo. Nung nakita ko, hindi pa umuupo si Kuting pinutol na ang lahat ng access namin, koneksyon ng mga OFW, mga OFW from all over the world na ginamit nila, binudol nila katulad ng mga interview ko sa Japan, uh, at sila uh, uh, Kuya Berwin at Ate Risa kagabi, di ba? Ito po yung mga pinag-uugatan ng, ng ng galit po, hindi ito personal. Dahil akala ko para kami para sila sa OFW. Andito ako na tutulong na walang kapalit na pera. Tutulong lang na kapag kayo ay may problema dyan, sa lahat kayo, Miss Marley baka naman ganito, baka naman yung, yung aking, nga uh, what do you call it, somehow yung aking platform, makatulong sa inyo na, ay, eto, department of ganito, department of ganyan, eto, may problema yung ating kapwa OFW. Eh, mga buhaka ng ina ninyo. nakita nyo si Lisa, diring natas din sa mga kababayan natin, nakita nyo si Kuting doon sa Japan, Narinig nyo, panoorin niyo yung interview ko kay Kuya Berwin at kay, ano, kay Atarisa. Doon mo mararamdaman. Anong sabi nila? Supporter, sila si Kuya Berwin, supporter sa Marcos Sr. No, nakita si Kuting. Nakita niyang, sabi niya, cold. Walang connect sa tao. Ngayon, balik ako, mga kababayan. Ano to? Ano nangyari kay Sergeant Ramiliano? Ano, hindi ko alam. Tatay Diggs has always been the president of the people, of the people by the people, sabi ni Paul Berizer. Paul Berizer, yeah. Thank you palangga. So ngayon, eto po, mga kababayan, eto yung kuting nyo. Kasama sa narcolist, sinave ng kanyang kapatid. Okay, nakaligtas na kayo doon, Senator Amy. Eto ba yung legacy na gusto nyo makita sa taong bayan? Wala na yung tatay mo, Marco let's forget about it. Nailibig na sa salibingan ng mga bayani. Now, kung talagang totoo ka para sa pag-Pilipino, you speak up. Total, nagsimula ka na na nagsabi na, uh, you know, na kung makakapili ng, ng kamag-anak. Sinimulan mo na, ituloy-tuloy mo na, maging matapang ka para sa Pilipino. Sabi ko nga kung mag-speak up ka at magpaliwanag ka sa taong bayan, kung ano yung pinupunto mo, huwag tayo magbulahan dito. Palangga, Senator Aimee, mean, huwag Buhay ng mga kabataan natin. Di ba, buti kayo, pag natsugi na kayong lahat, ang mga naiiwan nyo, sagana pa rin. E, paano yung mga nagihirap ngayon, yung mga walang trabaho? Alam nyo kung gaano kasakit sa akin bilang isang Ay, gusto ko umiyak, pero you know, matapang ako, hindi ako iyak ngayong araw na ito. I'm trying my best. Ang dami, na, na nung pumunta ako ng jotang Genemes na, na May, election May 9, yung last na meeting di Avance, Basta yung pinakalas na meeting di Avancis sa Solaire. Kitang-kita ko yung mga tao na umaasa. Alam mo yung mga nagpapalo sa akin doon, naniyakap ako. Wala akong takot na baka sundutin ako or what. Dahil I, I know, they're genuine people. Ang bulong sa akin. May mga witness ako mga tao doon. Miss Marlica, sana po makapagtrabaho na kami. Pag si BBM na. Yun po yung masakit sa akin. Kasi nga, you know, naging instrument, instrumento ako sa pambubudol. Saksi ko ang Diyos, saksi ko ang, you know, yung mga tao doon, sila Diyos, sila, uh, you know, even may mga polis doon. Kasi naka, naka ano sila eh, Nakaano po kayo doon, I hope natatandaan niyo ako. Umi umiiyak yung mga tao, mag-selfie sa akin, ang binubulong sa akin ni Marlica, sana po makatrabaho na kami. Sabi ko, sige po, sabi ko na gano'n, kayo mag-alala, gagawin ni, ni BBM yung ano, yung babangon tayo. O, tangina, ito yung sinasakit ng dibdib ko, tapos it's just, nalaman natin, ang, tangina, nakasama pala sa narcolist itong hina-yupak na ito. Na nakukuha no yung ano kung pangapalangga? yung yung sakit ng dibdib. Hindi ito laban na dahil gusto kong magpasikat or gusto kong what? Gusto kong ng appointment o gusto kong magambassador rin katulad ng sinasabi nila kasi kung nung una kong binukas ang bunganga ko wala pang puting ahas. Ako, ako nagsalita ako si Mother Pebbles kunanan. Nagsalita kami nang hindi namin inalintana yung backlash ng tao. Although, hindi ganun ka, ano, hindi, may mga nagmumura sa akin. I don't care. Anong sabi ko? Tinatanong ako ng mga tao, nagpa-private message, Marley parang kaya mo ba ba? Baka mawala yung mga followers. Ko, mga followers mo, ganito, ganyan. I don't care kung mawala sila. Sabi ko, sabi ko, sabi ko dito sa mga kausap ko, lalabas at lalabas ang katotohanan. Naniniwala ako dyan. Sabi ko, itataya ako ang buhay ko. Lalabas at lalabas ang katotohanan. And, look, anong nangyayari ngayon, di ba? Halos lahat ng in-expose natin dito ay naging balita at totoo. So kaya, ano pang inaantay ninyo? You have to speak up day. Every day is a speak up day. And I'm so happy. Wow, we're almost 10K here. Maraming salamat for the big, ano to, napakaraming nakikinig ngayon. Dati minumura ako ng mga 9,000 sana yan. Pero ngayon nakikinig kayo kasi ang pinag-uusapan natin dito totoo. Senator Amy, I challenge you. If you're for the Filipino people, speak now. I'm giving you at the end of this month. Dahil kung hindi ka magsasalita, sasalita, I believe, baka winarningan ka na rin ni Duterte. Okay? Baka nawarningan ka na na mamili ka rin. Kasi pareho lang kami ng sentimiento. Bibigyan ka namin. Okay? Hanggang katapusan ng taon na ito. Then, kapag wala kang sinabi about kay Kuting, dahil alam mo naman ang katotohanan, part ka ng pambubudol na ito, i-redeem mo yung sarili mo sa taong bayan, Hanggang December 31, at pag wala kami marinig na statement sa yon na pag sa ginagawa ng kahayupan ng kapatid mo, ng sister-in-law mo, sa akin, nakata ng bonggang-bongga, nawala ng filter ang bunganga ko. Kasi yung bunganga ko, hindi ko nakokontrol yan. Kapag katotohanan at galit dahil sa ginagawa ninyo lahat, sa taong bayan, kayo, kongreso, sinado, hindi ako natatakot sa inyo kahit hawak niyo ang bilyon Do you think natatakot ako sa inyo? Kasi kung umarap kayo sa akin ng one-on-one -on -one na walang armas, You know, ko lang, kaya ko mag, you know, judo or whatever, boxing. Basta sa seryosong usapan, huwag kayong gagamit. Okay? Nang kung anumang power na galing sa kaba ng bayan, kaya ko kayong harapin mata sa mata. Alindog sa alindog mahayop kayo, wala kayong, wala kayong pagmamahal, mga taksil, kayo ang tunay na taksil, tapos tuwing Bonifacio Day, you know, tuwing Independence Day, tuwing lahat na lang ng may okasyon, di ba, pabubola niyo sa OFW, kayo ay mga bayani, ganito chuchu, kayo ay simbolo, lagi sikutin ganyan, pero nandidiri kayo sa OFW, dapat tayo ay mahalin natin ang ating bayan. Labanan natin ang mga pang-aapi katulad ng China. Itang ina, kayo ang nang-aapi mismo bago pa tayo api ng China. Kayo ang nang-aapi the moment na ninanakaw nyo ang pera ng bayan, the moment na transport nyo, Lisa Smugs, you know, nagpapanalo kayo sa lotot maya-maya, kayo ang taksil sa bayan. Ang daming nakaratay dyan sa, ulit-ulitin ko yan dahil favorite ko yung sinasabi dahil yan ay na-experience ko. Mga nakaratay ngayon sa ospital, Walang pera yung mga tao, imbis na ang social service ay nandiyan sa ospital, lahat ng mga indigent, hindi na magmamakaawa sa inyo, pupunta kay kapitan, pupunta kay mayor, kay governor, bibigyan nyo ng limang libo, nagmamakaawa yung tao kasi gagamitin nyo sa eleksyon, uy, ang bait naman ni mayor, nagbigay ng limang libo, ang bait naman ni kapitan, chuchuchucho, pero puta na, pera nila yan, pera namin lahat yan, ng mga taxpayers, ng na mga nag-OFW, pera namin yan, hindi nyo pera yan. Kung ilagay nyo ang, ang budget na yung mga ninakaw nyo sa ospital, automatic dyan sa social service department, kapag si Pedro ay hindi kayang magbayad, gagamutin nyo kaagad, hindi nyo tatanungin po, tangan may pambayad ba to? Anong trabaho mo? Ganito ganyan. Okay lang yung interview later, pero agaw buhay na yung tao, butas na yung, you know, liig. Inaatake na lahat, tatanungin nyo pa kung may pambayad. Diba gano'n ang practice sa akin? Yan yung galit ko. Bakit ko alam yan? Dahil nakita yan ng mga mata ko nung nandyan ako sa Pilipinas. Kaya ito yung hugot ko. Hindi dahil gusto ko mag hindi ako qualified sa kahit anong pwesto sa gobyerno, hindi ako qualified. Ulitin ko dahil uh, itay ko na ang opportunity dahil we're 10,000 now, oh may get. Panahon ni Duterte, inoperan ako ng posisyon, pero dinecline ko. Ganun ang alindog ko. Tanong nyo yan kay Sekretary Andanar. Yan ang magsasabi ko, nagsisinungaling ako. Tapos, nasabi yun, gusto ko na posisyon, no? Gusto ko, putangin na, gusto ko, mawala na yung mga pulboroni. Dahil habang nandiyan sila, you people from, people from, uh, sa hanay ng mga polis na matitino na kayo ay pinagtitripan din ngayon, men in uniform, you speak up. ba diba? Sumumpa-sumpa kayo, nag-aral-aral kayo, diba? nag aralan kayo na ipagtatanggol nyo ang taong bayan, ba diba? Puprotektahan nyo ang soberenya, eklabush, ek-ek. Ay, pinaprotektahan nyo lang yung mga nakaw ninyo eh. Abala kayo sa pagdanako ng pera ng bayan, pagpapaaral sa mga anak nyo from all over the world na mga, well, from iba't ibang mga eskwelahan, mga tanyag na mamahaling eskwelahan sa iba't ibang bansa, ang iniisip lang, buhay ninyo. Buhay ng mga anak ninyo, pero yung buhay, yung buong Pilipino, buong Pilipinas, wala kayong pakialam. And going back kay Pulburon, mga palangga, yan po ang uh, gusto kong sabihin sa inyo, nakasama siya sa narcolist. At again, Senator Amy, kung talagang totoo, dahil ikaw naman ang nag-arrange ng marriage, marriage made in hell, ni Sara at ni Kuting. Okay? Ngayon, ayusin mo yan. Magsalita ka, kailangan mawala na yung kapatid mo. Kasi incompetent. At dapat nga yan, oras-oras din na drug test. Kasi so, nga, ipadrug test nyo, baka ibang ihi na naman gagamitin. ba diba? Yung COVID nga lang, kapike-pikean eh. Pineki nga, ba diba? Kasi nung yung pala, lingid sa kalaman yung nasa shoot fest sa Ilocos. Yan ang uh, chika bumbu mga palangga. Hmm. Ano? Laban? Ano? Tambalos-los? Makakakuha ka ba ng vlogger na nagsasabi galing sa puso? Wala. Dahil ang kinukuha nyo, mga vlogger, they are for sale. Okay? For sale ang kanilang maitim na budi. May, may sounds ba tayo? Yeah. Hindi sila para sa tao. Alam nyo, nakikita nyo naman siguro mga kababayan eh. Nakikita nyo naman dyan sa Pilipinas kung ano yung sitwasyon. Nakikita nyo yung kahirapan ngayon. Nakikita nyo yung panggigipit panggigipit ng gobyernong ito, nakakasuhan ka. The reason why ang daming ipinanganak ng mga puting ahas, kasi nakikita nila na may isang maharlika na handang sumalo ng bala para sa 110 million Pilipinos, maisabi ko lang kung ano ang nangyayari sa likod ng kamera. ba? Diba? Kaya sabi ko, kaya ko, sabi ko nga ba? Diba? sabi ko sa inyo, kung tatanungin ako ng Diyos kung may wish ako ngayong Pasko, okay? kapalit ng buhay ko, Ibibigay ko yung buhay ko. Lipulin lang ang mga demonyo sa Malacanang, sa Kongreso, sa Senado, lahat. Kapalit ng buhay ko yung lahat ng yan, I will. Kung yan ang makakapagpaganda ng buhay ng Pilipino, anyway, you know, I mean, hindi naman ako, hindi ako yumaman ng bonggam-bongga, but, ay, naniniwala ako na, na-enjoy ko na yung buhay ko. Kapalit ng mga demonyong nagpapahirap sa inyo. Kaya ikaw, Senator Amy, di ba, hindi ko naman sinabing saluin mo yung bala. Ah, kasi hindi mo gagawin yan. Magsalita ka lang. Sabihin mo ang katotohanan, binibigyan ka namin hanggang December 31, dahil pag hindi mo, you know, mark my word. Buljakan to. Baka hindi, natin, baka hindi nyo kayanin lahat. Ang mga susunod na expose. Do you think natatakot ako sa mga pansindak-sindak nyo, mga detret-detret nyo? Bakit? Kayo ba hindi matutsugi? Lahat tayo papunta doon. Pero sisiguraduhin kong hindi kayo magwawagi sa evil plan nyo sa akin. Goting, Lisa, lahat ng kaletsihan ninyo, plastic kayo sa lahat at wala kayong pagmamahal sa Pilipino. Kaya itong stick na to, malapit na itong umaba papunta din sa Malacanang. Ganito po mga kabayan, nakakalungkot. So, i-challenge yung comment ko si Pangulong Duterte doon sa interview niya kay Panelo. Sabi ni ano, Maharlika, i-ano muna daw. Miss ano, uh, Pangulong Duterte, challenge ka ni Maharlika, itodo muna daw. Mga palangga, ang sitwasyon sa Pilipinas, malungkot. Puro tayo pinangangkuha ni Kuting, mga pledges, pledges. Paano magkakaroon ng mga investor Sila mismo nagigipit sa mga investor. Sila mismo nangingi ng bribe. Di ba? Look at the UKADA expose. May party dyan si Lisa, may hawak kong ebidensya sa kanya. Kaya naggalit siya, let siyang ang negosyo ng ukada dyan kasi gusto nilang iti-take, tinitake over na nila ngayon. May kobra si Lisa dyan. Kaya di ba, Lisa? I challenge ako kasuan mo ako. Di ba mayabang kang hinayupak? Ka? Ikaw, super power sa Pilipinas? Kasuhan mo ako. Ipatawag mo ako sa kataas-taasang hukom. Gaga ka. Ipatawag mo ako. Kung ilabas ko yung ebidensya ko sa'yo. ba? Diba? Hindi yung tata gagamit ka ng tao. Duwag ka eh. Nagtatago ka sa, ano, nagtatago ka sa mga dugyot mong bataan, katulad ni Taerna. Hmm. na. ka naman syunga. nga, yan mga kababayan, kinasuhan ako ni Lisa Smag sa ngala ni Taerna. nag nag ng address against, dyan sa Pilipinas. Eh, Jutang Genemes yan. Alam niya ang impormasyon ko. Mm. Yang yan, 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 lahat ginagawa, gumagapang siya ngayon, gumagamit siya ng tao para gipitin ako. Ayan. Baka diba naman ako na sa inyo. At lahat dyan, dyan sa ngayon sa gobyerno, kapag nakaramdam sila na ikaw ay Sarah supporter o hindi ka nagpo-post or you know, hindi ka parang hindi ka sangayon sa kanila, tatamnan ka ng kaso o liligwakin ka. Di ba sinabi ko na sa inyo, yan po ang nangyayari ngayon sa gobyerno. Remember may expose sa PDEA? May update nga ako dyan eh, pero susunod na lang. Pinagtatapon yung mga mga abogado sa PDEA. Pinagtatapon ni Lazo dahil sa utos ni Lisa. Si Lisa ang nagpapatakbo. Si Lisa Ahas ang nagpapatakbo. Ito ngayon ang nangyayari sa atin. So papabayaan nyo na lang ba to? Ang babaeng putot, mudlo, bigatla, ang nagpapasi, si, hindi nagpapatakbo, sumisira sa inyo. Sumisira sa ating lahat. Sa dami-dami ng expose ko, mga kababayan, o, oh, ulitin ko, samantalahin ko na. Ulitin ko tong hayop na tong si Michael Ma. Ito, play, play Special na. Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma. to oh, nakita nyo? Ulitin ko ulit yan mga palangga. Para, para, uh, okay. So, yan! Hindi pa sinasagot ng Senado ng Kongreso. May, may sounds ba tayo? Baka nagdadadakdaka ako, wala akong sounds. I would just want to make sure. Comment po kung may sound ako kasi para nag-unplug-unplug mo kung may sa atin. Okay. Gosh, ang dami yung palangga. Hindi ko mabasa, oh. May sounds ba tayo? Okay, go. Okay, mga kababayan. Yan! Kongreso Senado, inappoint ni Bongbong Marcos Jr. at ni Lisa Ahas. Siya ang pinangalan ng smuggler sa Committee on Ways and Means na hanggang ngayon hindi pinatawag at lingid sa kaalaman ng 110 million Filipinos inappoint ni Kuting bilang special envoy to China. Pagtatraidor, pagtataksil sa bayan. At dapat nga yan, mawala na siya dahil yan mismo na inappoint niya si Michael Ma na pinangalan ng smuggler at ka-business partner nila, ang dami kong blog about it, inappoint niya. Pagtataksil. Yang kongreso may inayupak, at sinado wala kayong ginawa, kinansel na yan. Hindi po ako ang nag-expose niyan na, ba, na panood lang natin sa kongreso. O, oh, ano gagawin niyo? Kongreso, sinado again. Hayot kayong lahat. Nung inappoint ni Coting Jr. at ni Lisa Smugs ang kanyang pamangkin na si Paul Soriano na ipinanganak sa Amerika. Dito sa Amerika, natural born binastos nila ang konstitusyon. Inappoint ang isang Amerikano na katulad ni Paul. Hindi siya dual. Bakit ko alam na hindi siya dual citizen? Dahil ipinagmamalaki niya ang kanyang blue passport na ginagamit niya tuwing magta-travel siya. May puting as din ako diyan. Blue passport kitang-kita ng mata, okay? Nang aking puting ahas na bitbit bit niya ay blue passport, in a point lingid sa kaalaman ng Pilipino, at ni Hani, wala ang ginawa, ang mga buwakan ng inang senador at senado, pero yung si Ka-Eric at si Lorraine Badoy, na nagsalita lang, nagtanong sa kanila, to clarify the issue about 1.8 billion travel funds nila, ikinulong, kinuntemp, then now sinuspende, na hindi pa na nakita na kung talagang ang SMNI, kung ano-ano yung mga violations nila. Again, hindi ko kinakampihan ng SMNI, if there are violations, after all, then deserve nilang suspend sila o totally matanggal sila ng prangisa. But ito mismo, ang kanilang, uh, sa kanilang suspension letter, walang, wala pang malinaw na violation ng SMI. Alleged or maybe may violation. Kita nyo naman dyan. Pero itong mga binabanggit ko, si Michael Ma, yan ang number one example. Michael Ma, number two si Paul Soriano, Amerikano, din yan. Smuggler na pinangalanan ng Congress sa uh, Committee on Ways and Means at si Swansing yan. Kaya nga, may, may, ayan si ikaw, Congressman Swansing. 'Di ba? Minessage kita sa Facebook. Dati sumasagot ka. Sabi ko, ano na? Congressman Swan nga nga. Ikaw, Joey Salceda, chairperson ng Committee on Ways and Means. Ano? Tanginan niyo lahat. Nga nga. Tas binababoy niyo, binababoy niyo ang konstitusyon, binababoy niyo Pilipino. Inappoint ulit, ulit-ulitin ko. Maikulalya na ako dito. Inappoint ni Kuting smuggler at hindi lang yon mga palangga. Walang paper trail, walang record, walang papel, hindi niya inannounce sa Pilipino kasi usually ang mga uh, ang protocol diyan sa mga ganyang appointment ilalabas sa media. May publication. Katulad ng pag-appoint ni Kuting dito sa ana, sa tatlong tatlo yan sila eh, na special envoy to China. ah uh, I hope na dito yung video. Hmm. Ito yata to. Ito. Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators allegedly allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines. Namely, Michael Ma, Lujin Ang, Andrew Chang, Michael Ma. Okay. Di ba narinig niyo Michael Ma? Pinigil ni Kuting yan. Kaya you have to speak up. Kailangan niyong magsalita. Hindi po ako nag ng kwento dito. Nasinabi ko na lang, di ba, alleged. Okay? Ngayon, pinigil nila. Pinigil nila ang what? Investigation. So, ibig sabihin, guilty sila. At nakita na natin yan, yung smuggler na yan, ang connection kay Lisa Smuggs. Ito yan. Chung, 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 chung. Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. O, oh, nakita niyo? Gawagawa ko ba yan? <laughs> Hindi ko gawagawa -gawa yan. Binababoy ng hinayupak na babaeng yan. Ang konstitusyon, ang Pilipino, ang ating bayan. Anong ginagawa nila? Kaya dapat kayong magsalita. Mga kababayan, dapat kayong magsalita. Ang tingin ni Lisa at ni Kuting ay Diyos sila sa ating bayan at hawak nila ang trillion budget. Nagpapalaya sila ng mga katulad ni Amit Chandramani. Okay, ulitin natin to. Si Amit Chandramani, pinalaya nila. Inarbor ni Mel Robles. Nakonfirm ko yan sa PNP dahil tinawagan ko ang PNP. Okay, tinawagan ko ito. Itong pinalaya, pinalaya nila. Si Amit Chandramani, nasa na yung ano na yon? Yung nahuling may mga pampa jarbog. You know what I mean? O, oh, ayan. Ito. Ayan. Ano nangyari dyan, mga kababayan? Pinalaya nila yan. Inarbor ni Robles yan. Okay? Nakita nyo naman, di ba? Inarbor ni Robles siyang uh, taong yan. Dahil nga, what? Ba't mo aarborin ang taong may kasalanan? Sige nga, mga kababayan. O, oh, aarborin? Yan ba ang gobyerno natin? Kapag nahuli yung mga sindikato, nakululi yung mga notorious, yung pwedeng pagkitilin ang mga buhay natin dahil kakilala ni Lisa, kakilala ni Robles, ay what? Aarbori na lang ng ganun-ganun na lang? Yan ang nangyayari sa atin. So, nananawagan ako sa men in uniform, lahat kayo, alam ko, hindi kayo lahat ay mga masasamang damo. May natitirang mas maraming mabubuti. Kung mahal nyo at sumumpa kayo sa bayan, I challenge you. Speak now. Speak up day na. Every day dapat mag-speak up day kayo. Tulungan nyo ang mga kapkababayan ninyo. Lahat kami tulungan nyo dahil baka sa susunod, anak nyo na ang mabiktima ni Lisa at ni Kuting. At hindi lang kayong men in uniform, lahat ng mga nag-oopisina, lahat ng mga kababayan, hanggat na rin din yung boses ko dito, sabi ko nga ano ba ang mapapala ko dito? Kapalit ko dito buhay, ang binabangga ko mga jejimon, billionaires, trillionaires because of the people, uh, um, pera galing sa taong bayan. Hindi to biro, mga kababayan. Hindi biro yung ginagawa ko dito. Sabi ko nga sa inyo, bago ako nagputi-puting ahas, pinigilan ako ng pamilya ko. Pero tumayo ako. Sabi ko, hindi. Laban ko to. Okay? Laban natin tong lahat. Kung uh, against kayo, tatayo ako. Dahil hindi, this is me. Hindi ako pwedeng, may alam ka, mag, ay, well, inosente ka or magpapabayad ka na lang. Di ba? Sinuwento ko na sa inyo. They offered me, ano ba, name your price, anong gusto mo. May emisaryo sila. Kausapin si Maharlika, ano ang gusto niya? Ano ang sagot ko dyan? na ko na yan. Ang sagot ko, bumaba si Kuting. Yan. Wala kayong kagastos-gastos sa akin. Hindi nyo ako lang bayar ng milyon, bilyon, whatsoever. Bumaba lang si Kuting. Titigil ako. Well, mga ilang araw lang. Pero pag may nakita na naman tayong demonyo sa gobyerno, magsasalta pa rin ako. But anyway, mga palangga, nakakasuklam na ang ano ang uh, gobyernong ito. So, uh, lalo na yung mga taong, uh, lahat kayo, actually, hindi lang OFW. Kayo talaga yung mga kawawa. Ito pa hindi ako nagyayabang. Okay? Sabi ko nga, ano mo, galing ako sa friend, yung bahay ng friend ko, tapos along the way, kakarating ko lang, kasama ka yung mga friends ko sa sasakyan. Nasabi nila, hindi ka pa natatakot. Sabi ganon. Tapos sabi ko, hindi. <laughs> Nag-joke na gusto ko, sabi ko, tumbahin ko lahat yung mga yan, ako lang mag-isa, lahat sila. You know, just for fun ba, mga, ka mga kaibigan mo. Tapos, you know what, sabi ko, sabi lang sa akin, ano ba ba problema mo? Nakakain ka naman nandito, nakaka-travel ka naman. Bakit Ayaw mong tumigil. Parang ganun sa kanila. Sabi ko, hindi ako titigil hanggat mahininga ako. Ang tanong, bakit ko ba ginagawa to? Di ba? At risk ang buhay ko. Nakakaito to, hindi ako. Kaya kong bumili ng sibuyas, kahit limang kilo, kahit ikis-kis ko pa yung mga sibuyas sa kilikili ko. Di ba? Maligo ako ng batad na sibuyas, kaya kong bumili niyan. Kaya kong kumaskas dyan, credit card din But anyway, kung in terms of pagkain, nakakain ako mga palangga. Sobra pa jumojoba na ako sa kalalapang kanina lumabang ako. Pero ang punto de ko, ano bang napapala ako dito? Gusto ko ng totoong pagbabago. Gusto ko na itong mga politikong ito na hipuin sila, kung mamahihipo pa sila ng langit, na ma-realize nila one day na ay, tangin na tama na yung pagnanakaw. Sobra-sobra na to, ititigil ko na to. Gawin ko na yung tama. Yun lang naman ang wish ko. Yun lang ang kapalit, okay, ng bunganga natin dito kaalwanan at totoong pagbangon ng Pilipinas. Hindi yung pagbangon ng smuggler, ng pulburon, ng hoarder, lahat. You know that already. Anyway, thank you for like almost 12,000 viewers. Actually, we are 12,000 kasi across social media. Thank you so much. Please, tutok kayo sa channel at tulungan niyo ako, samahan niyo ako. Kung kaya ko itaya ang alindog ko, alam ko kaya niyo rin para sa tunay na pagbabago. Thank you so much, mga palangga.